hit a C and tree. Back it up, don't stop. The boat, rock, the boat, rock, the boat, rock, the boat, rock, the boat, rock. Left, right, left. Left, right, left. Oh, oh, baby. Oh, oh, baby, come on, you can hustle with it. Oh, cock it with it. Put the don't stop with it, stop with it. You mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stuck. Hey! Gusto ko kasangkayan. Ako nga po pala siya ng proud kalahin nyo. Today we're gonna learn how to CRIP WALK 2021. Ay, English yun ah. De, seryoso kasangkayan. Ngayon po, kasi diba ang daming moves na pang CRIP WALK na malulupit. Kaya yung tuturo ko po sa inyo, yung ilan sa mga ginamit ko, doon sa mismong TikTok Dance Challenge. Mga ano lang po ito kasangkayan, mga basic moves na pang CRIP WALK. Kaya sana magustuhan nyo. Kaya paano kasangkayan? Wala nang pagtumpik pa. Hey, let's go. Boom. Okay? Balik sabay nyo kung ilagay yung heels, mga sakong nyo sa harap. Boom. Tapos, boom. Pagkatalikod po, yung mga toes naman, or dali sa paa, yung tuturo natin sa head. Okay, sa paa. Boom. Sa likod, yung mga dali sa paa, or toes naman. Boom. Ayan. Talipagin siya. Okay. Next kong ginamit ko is ganito. Boom. Nasa likod po yung left foot. Tapos, yung right heel natin nakalabas dito sa left side. Okay? Yan. Tapos, pihit tayo pa kanan. Boom. So, right foot pa rin or right heel, nakabukod pa rin. Tapos, switch natin. Boom. Left heel or sahong naman yung nakatukod. Okay, kita nyo? Diba? Tapos nakataas yung toes. Yan. Okay? Tapos, pihit. Okay? Tapos, balik. Okay? Sa kasangkayan, game. Boom. Pihit tayo pa kanan. Boom. Tapos switch. Boom. Tapos pihit tayo pa kaliwa. Tapos balik. Okay. Next naman po is yung tinatawag natin snake. Kasi ahas. Yun, ahas. Okay. Boom. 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 Bali, 8 times po yun. Yung una po, diba? Boom. Kung nasan po yung right heel natin or sakong, susunod lang po yung left foot natin. Bawa, pag na siya. Boom. Tapos, pupunta naman dito sa left side yung right heel natin or sakong. Boom. Twist nyo lang yung dalawang paa nyo para makasunod sa right sakong or right heel. Okay? Tapos, kanan ulit. Boom. Tapos, boom. Tapos, boom. Tapos, boom. Tapos, boom. Bali, 8 times po. Okay, bali, paano siya kaharap? Pa-forward. Okay, isa pa. Okay. Boom. Kanan. Kaliwang side. Kanan. Kaliwang side. Kanan. Kaliwang side. Kanan. Kaliwang side. Pwede nyo i-sunod-sunod yung arms nyo para mas may dating, di ba? Okay, tapos balik po tayo sa pwesto. Next po, apat na next po yun. Bale, iswing muna natin yung mga tulog natin pa kanan habang nagaan tayo. Nabay, dumulok sa nag-hop. Boom. Okay, tapos swing natin pa kaliwa. Boom. Tapos, pag bulok sa tayo pa kanan, nakataas na po yung kanang paa natin. Boom. Okay, tapos baba, alternate, swing naman natin sa kaliwa, kanan, tapos pagka-swing po natin sa kaliwa, taas naman yung kaliwang paa. Boom. Baba, swing natin sa kanan, kanan, kaliwa, taas yung kanang paa, boom, baba, last one, swing sa kaliwa, boom, kanan, taas yung kaliwang paa, pagka-swing sa kaliwa, boom, baba. Lagyan natin sa sangkay. Okay, game. Kanan, kaliwa, kanan, baba, kaliwa, kaliwang paa, baba, kanan, kaliwa, kanan, baba, kaliwa, kanan, kaliwa, baba. Okay, awesome. Sangkayan.
Next naman natin is yung Harlem Shake. Pag-twist ng mga shoulder natin. Okay? By each side. Oops. Okay. Bali ko na po, kanan tayo, di ba? Kanan. Boom. Medyo lumihis or slant yung katawan natin kasi tinaas po natin yung kanang balikat natin. Okay? Boom. Okay? Slant, ligis, hindi siya straight. Kagaya ko, hindi straight. Pagka taas ko lang kanang shoulder, palabas naman yung dalawang kamay natin na nakakasara. Okay? Boom. Tapos nakaporm sa kaliwa. Okay? Tapos, kabilang side naman, kaliwang shoulder naman, tataas natin. Lalagay natin sa likod yung kanang shoulder. Boom. Tapos, pakanan naman yung dalawang kamay. Boom. Okay? Tapos, kabila ulit, kanang shoulder ulit. Lagay natin sa likod yung kaliwang shoulder. Okay? Taas natin yung kanang shoulder. Boom. Pakaliwa po yung dalawang kamay na nakaganto Yan. Okay? Tapos, last one. Kaliwang shoulder. Boom. Okay, parang gumaganto lang kayo. Ten. Pero gamit nyo yung mga kamay. 4 times. Boom, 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 boom. Next one po, ito na yung luto natin. Bale, 7 times po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos, boom, boom. Okay, bale, ganito po siya. Twist natin yung right toes, pangaliwa. Pagka-twist, ilalabas naman natin yung left heel or sako. Boom! Okay. Tapos, twist natin pa kanan yung paa. Yung kanang paa. Tapos, ilalagay naman lang natin sa likod yung left toes. Boom! Alternate. Twist natin ulit yung kanang paa, pakaliwa. Tapos, lagay ko natin ulit sa harap yung left heel. Boom. Tapos, alternate lang ulit. Tapos, boom. Boom. Okay, Lord. Hey, isa pa po. Okay, twist na agad. Tapos, labas na agad yung left heel. Okay? Tapos, pagka-twist yung kanan pa sa kanan side, lagay natin sa likod yung okay, pukod natin yung left toes. Yan. Okay? Tapos, left heel, left toes, left heel, left toes, left heel, left toes, left heel. Bale, pagdating po dun sa 7 or pang-pito, di ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boom, boom. Yun. Another footwork po. Boom, boom. Naka-flat po yung kanang paa natin. Tapos, nakatukod yung left toes. Tapos, twist lang tayo pa kanan. Boom, boom. Yan. Boom, boom. Tapos, baba. Okay. Tapos, next po. 2, 3, 4, 5. Okay. So, ganyan na lang po yung paa ko. 1. Right heel. Nakatukod. Tapos, left side tayo. Boom. Nakatukod naman yung right toes. Okay. Tapos, boom, inverted V. Tapos, 1, 2. Yan. Twice sa likod, okay? Right heel. Right toes. Inverted V. Tapos, 1, 2. Okay? Tapos, yung ganito ulit. Boom, boom. Tapos balik, tapos next po. Shuffle tayo, shuffle. Right, left, right. Bali yung ipang-shuffle ko natin yung right side. Tapos, yung toes ko yung ipangaan natin nasa bawat side. Ito itukod sa sakin, okay? Right, left, right. Tapos, boom, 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 boom. Last but not the least, boom, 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 boom. Hey! Yo! Astig, kasangkayan. Okay, kagatin yung last. Twist lang natin yung kanang paa natin pa kanan. Tapos, lagay natin sa likod yung kaliwang paa. Boom. Kung kaya nyo po na pagka-twist ng kanang paa, itukod yung left toes, mas okay siya. Boom. Pag hindi nyo kaya, flat nyo na lang. Boom. Yan. Ayos na yun. Basta nasa likod yung kaliwang paa.
Okay, yan. Tapos balik, inverted V. Kabilang side naman tayo. Lagyan sa likod yung right toes or flat lang siya. Boom. Or flat. Boom. Inverted V or pabaliktad. Tapos, dalawang twist sa kanan. 1, 2. Tapos, inverted V ulit. Kabilang side naman. Boom. Balik. Boom. Balik. Left naman yung dalawang beses. 1, 2. Tapos balik. Yun. Okay, try po natin yung last na CRIP WALK move. Okay, game. Twist sa kanan. 1. Inverted V. Kaliwa. 2. Inverted V. Tapos dalawa pa kanan. 1, 2. Balik. Tapos inverted V. Boom. Inverted V. Tapos last, dalawa sa kaliwa. 1, 2, tapos inverted V. Or flat na lang kami. Yun. As baka sangkayan, para mas may flavor yung dulo, yung wag na kayo basta ganyan. Di ba yun? Wag lang ganyan. Di ba? Wag tayong stiff or matigas. Pwede tayong bumaba ng konti. Tapos, pwede nakalayin yung mga kamay natin or nakahawak dito sa pantog nyo. Ganyan. Tapos, angasan nyo, di ba? Boom, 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 boom. Oh, yan. Di ba? Nice ba? This ain't what you want, a fucking phenomenon. Okay po kasangkayan, sana nagustuhan niyo po yung munting CRIP WALK tutorial ko. And please don't forget to like, subscribe, comment, and share para mas ganado tayo, diba? Yan. Maraming salamat po mga Trops, mga bro, mga dude, mga tol ko dyan. Kasangkayan ko. Peace and love. Maraming salamat po ulit. Keep dancing. Iwala lang sa sarili. Lalo na kay G. Yun. Mag-ingat po tayong lahat. God bless. Thank you po. Enjoy lang sa pagsasayaw. Bye-bye! Hi po ulit, kasangkayan. Nagbabalik si Yan, makulit yan. Sobrang init po. Nakasarap po kasi mga bintana namin eh. Diba, Niko? Diba, Han? Yan, tingnan niyo mga bintana namin, no? Sobrang init, tsaka masangsang po kasi sa labas. Amoy patay na daga. Ayun, tsaka para di makabulahaw kasi alas 11 na po ng gabi. Yun lang po. Bye-bye! Thank you po ulit. Inspired pa din, diba? Tuloy-tuloy pa din tayo kahit anong mga problema. Di ba? Yun.